programa at plataforma. Tingnan na lang natin ang mga kababayan natin. Sino at nasa ng kandidato mo nung kahirapan ng pandemic ng buong Pilipinas na kailangan ng ayuda, kailangan ng tulong, may lockdown, maraming walang trabaho, maraming walang pera. Nasaan yung kandidato nyo? Nationwide, anong ginawa para sa inyo? Eh siguro naman, alam natin na itong mga narito sa mesa ngayon, yun yung mga sumubo sa panganib. Whether may COVID o wala, may paligid na COVID, araw-araw pumapasok kami sa Senado upang gawin namin yung mga batas na makakatulong sa buong bansa. Hindi para sa isang locality lang. Di ba? So doon na magkakatalo yan. Kung iisipin natin, kung paano yan, pare-pareho ng programa, pare-pareho na sinasabi, nagkagayahan na. Doon na magkakatalo yan. Sino may track record? Sino yung nagtatago pag may pandemic o may problema? At sino yung lumalantad sa panganin? And that, I think that is the true essence of a leader. If you're ready to put yourself in danger for the good of the people, yun ang dapat isipin ng ating mga kababayan. Thank you. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.